Hindi na ligtas kung wala kang alam sa pagkikipaglaban sa mga katulad nila. Kung bata lang ako, bakit hindi mo ako magawang patayin ngayon? Dumaan ka muna sa banggay ko! Sisiguraduhin ko yan! Ako ang pinakamalakas na aswang. Ano bang alam mo? Bata ka lang. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Minsan sa buhay, hindi natin maiiwasang sundin ang nais natin kahit hindi tayo sigurado kung ito ay tama o mali. Bilang mga bata, hanggang saan nga ba ang ating kaalaman sa tama at mali? Nauunawaan na ba natin ang makakabuti mula sa hindi? Ang kwento ko ay hindi perpekto, ngunit ito ang naging pundasyon ng kung sino ako ngayon. Lolo, kailan po ba babalik si Mama? Ay nako, hindi natin alam kung kailan. Pero hayaan mo, siguradong babalik din naman yun. Kailan nga po? Ang tagal-tagal ko na po dito. Pangako niya sa akin, babalikan niya agad ako. Sinabi ko naman sa iyo, walang problema kung nandito ka o nasaan ka man. Ang mahalaga, ligtas ka. Kailangan ko po kasi si Mama. Ano ka ba naman? Maayos ang buhay natin dito. Nakakakain tayo ng 3 beses sa isang araw. Minsan higit pa. Hindi mo na kailangan panghanapin ang iyong ina. Tsaka, alam mo, babalik din yan kapag gusto niya. Pero Lo, sabi niya babalikan niya ako dito. Nandito lang ako kasi maghahanap siya ng trabaho. Baka hindi pa nakakapaghanap ng trabaho yung mama mo. Baka nga. Pero miss na miss ko na po siya. Hayaan mo. Kapag nakapunta ako ng bayan, ipagtatanong ko sa dati niyang kaibigan kung may balita siya sa mama mo. Sasabihin ko, hinahanap mo siya. Pwede po bang sumama ako papunta sa bayan? Ay nako, iho. Ang mahal ng pamasahe papunta ng bayan. Siksikan pa sa tricycle. Huwag kang masyadong makulit, ha? Dito ka na lang muna sa bahay. Ligtas ka naman dito kahit na mag-isa ka. Saka kung may mga nagpapagamot sa akin, may makakapagsabi kung nasaan ako. Ano ba naman yan? Kasi Lo, gusto ko din makalabas, makagala. Nakakapagod po kaya kapag nandito lang sa bahay na walang ginagawa. Hayaan mo. Sa susunod na taon i-enroll na kita sa eskwelahan. Doon, mag-aaral ka. Madami kang makikilala at makakasalumuhang mga bata. Talaga, Lo? Oo, basta't pagbutihan mo lang, ha? Huwag kang magpapasaway at huwag masyadong madaming tanong sa mga magiging guro mo. Baka makulitan din sa iyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Andrew at gusto ko pong ibahagi ang aking kwento sa inyong channel. Ito yung kwento ng pagkabata ko na masasabi kong sobra kong ipagmamalaki. Minsan kapag kinikwento ko ito sa mga anak at apo ko, hindi sila naniniwalang totoo itong nangyari sa akin. Kaya kayo na lang po ang bahalang humusga. 7 taong gulang ako noon nang iniwan ako ng aking ina sa aking lolo. Ngunit ang kwentong ito ay nangyari noong 15 taong gulang na ako. Hindi ko nakilala ang aking ama simula pa nang magkaisip ako. Naiwan ako sa aking lolo sa malayong probinsya habang ang aking ina ay bumalik ng Maynila para magtrabaho at masuportahan ako. Ngunit kahit isang beses, hindi naman siya nagpapadala sa akin. Noong una hindi malaman ni lolo kung ipapasok niya ba ako sa paaralan o hahayaan na lang niya akong matuto sa bahay. Bukod kasi sa malayo ang eskwelahan sa amin noon, walang matandang maghahatid sundo sa akin. Kung si lolo naman sigurado akong mahihirapan siya, lalo na kung araw-araw ang pasok at maaga ang lalakarin namin. Palagi pa niyang sinasabi na delikado para sa akin ang mag-isa, kahit na noong una, hindi ko naiintindihan kung bakit. Lo,
ba sinasabi niyong delikado para sa akin dito mag-isa? Hindi naman po ako aalis ng bahay. Alam mo, iho, marami kang hindi pa naiintindihan. May mga bagay dito sa baryo na hindi dapat na pinagsasawalang bahala. Ligtas ka rito hanggat kasama mo ko. Lo, ano po bang ibig niyong sabihin? May mga masasamang tao po ba rito? Hindi lang basta tao, Andrew. May mga nilalang na masama. At hindi mo sila dapat na sukatin sa panlabas nilang anyo. Sa murang edad ko, hindi ko lubos na naintindihan ang mga pahiwatig ni Lolo. Ngunit habang tumatagal, unti-unti kong nararamdaman ang bigat ng kanyang mga sinabi. Sa tuwing aalis siya ng bahay para manggamot ng tao, palagi niyang sinisiguradong sarado ang lahat ng bintana at pinto ng aming kubo. May mga palatandaan siyang inilalagay sa bawat sulok, mga halamang gamot na hindi ko maintindihan kung para saan. Bibo at makulit akong bata. Palatanong ako at palakwento sa lolo ko ng mga bagay na nakikita at napapansin ko. Kahit minsan ay napapagod si lolo sa katatanong ko, hindi niya ako sinasaway. Pinapaliwanag niya sa akin ang mga sagot niya, kahit paulit-ulit na. Ang lolo ko kasi magaling sa maraming bagay. Kilala siya bilang isang tanyag na albularyo sa lugar namin. Hindi lang basta sugat o simpleng sakit ang kaya niyang gamutin. Minsan pa nga kahit mga nakagat ng aso, ahas o kahit na ano pang uri ng hayop na may laso ng laway, nagagamot niya. Maraming sakit ang kayang pagalingin ni Lolo, pero hindi lang yun ang kanyang talento. Magaling din siya sa pakikipaglaban. Naalala ko noon mayroong namasok sa loob ng aming kubo, gustong kunin ng magnanakaw ang radyo na iniwan ng mama ko bago niya ako iniwan kay Lolo. Isa yun sa mga pinakamahalagang gamit ko noon dahil galing kay mama at bihira ang ganitong bagay sa probinsya. Sa amin kasi uso ang nakawan dahil maraming naghihirap sa lugar namin. Ngunit sa pagkakataong iyon, maling bahay ang pinasok ng magnanakaw. Kita ko kung paano sipain, suntukin at balagbagin ni Lolo ang nanloob sa amin. Nang wala nang magawang magnanakaw, nagmakaawa na lamang siya at mabilis na tumakbo palayo. Ang kubo namin ay nakatayo sa gitna ng mga kalamansian. Punong-puno ng halaman ang paligid nito at kahit maliit lang ang espasyo, sagana ang tanim naming prutas at gulay. Malayo kami sa kalsada kung saan dumadaan ang mga tricycle. Kailangan pang maglakad ng halos 1 oras para makarating sa bayan. Meron ding maliit na tulay na kailangang tawirin bago makarating doon. Dahil dito, bihira akong isama ni Lolo sa bayan. Sinasabi niyang mas mabuti nang manatili ako sa bahay, ligtas at walang masyadong tao. Ang sakahan naman namin ang bumubuhay sa aming dalawa. Doon nagtatanim si Lolo ng mga prutas at gulay na ibinebenta niya sa bayan. Minsan may mga mamimiling pumupunta na mismo sa amin para mamitas ng bunga. Ang iba nagdadala ng mga kalakal tulad ng isda, karne o delata bilang bayad sa pagpapagamot kay Lolo. Dahil dito natitikman namin ang mga pagkaing karaniwang nasa bayan lamang mabibili. Sa kabila ng lahat ng ito, simple at payak ang buhay namin. Ngunit kahit gaano kasimple, ramdam ko ang kasiyahan sa bawat araw na magkasama kami ni Lolo. Sumapit ang gabi, tahimik na ang paligid nang may biglang tumawag sa labas ng kubo. Dali-dali akong sumilip sa bintana at nakita ko si Lola Rosetta, ang malayong kapitbahay namin. Si Lola Rosetta ay kilala sa baryo pero hindi ko maipaliwanag kung bakit parang laging may kakaiba sa kanya. Pinapasok siya ni Lolo sa loob ng kubo. Halika, Rosetta. Pumasok ka. O ano bang kailangan mo? Medyo gabi na, ha? Ipapahilot ko kasi sana ang paa ng apo ko, Badong. Nag-aalala ko. 2 araw na kasing namamaga ang kanyang paa. Ay hindi ba siya din yung tinawas ko nung 1 linggo? Napapadalas yata ang pagkakasakit mo. Naku!
dinala ba siya dito ng aking anak? Kasi ang akala ko, diniretso nila sa ospital. Siguro hindi mo siya agad napagaling. Humihina ka na yata ng pagtatawas, Badong. Nako, ay nagkataon lang siguro na hindi kayang madala sa tawas ang sakit niya. Ano naman bang problema ngayon? Nagbasketball kasi siya at natapilok. Kaya naman namaga ito. Yun nga lang, sa gabi lang sumasakit ng sobra. Baka naman nakatapak siya ng nuno sa punso. Ano bang pinagsasasabi mo? Di ba, Lolo? Sinabi niyo po na kapag sumapit ang alas 6 at may nanakit sa'yo tapos hindi mo masyadong nararamdaman sa araw. At sa gabi naman ay sumusobra. Ibig sabihin nun, nakaapak siya ng nuno sa punso. Ay naku, bata ka. Halika nga rito. Nang masimulan na natin yung paghihilot. Sinimulang hilutin ni Lolo Badong ang paa ng batang nabalian habang naglalaro ng basketball. Apo siya ni Aling Rosetta at kahit abala si Lolo sa paghilot, hindi ko maiwasang mag-isip sa sinabi ni Aling Rosetta na tila hindi na raw napagaling ng tawas ni Lolo ang batang nasa harapan namin. Napaisip tuloy ako kung humihina na nga ba si Lolo sa kanyang ginagawa. Bata pa ako, ngunit naiisip kong balang araw ay maaaring ako ang pumalit sa kanya bilang albularyo. Alam kong marami na siyang naituro sa akin. Marunong na akong magbasa ng mga palatandaan, gumamit ng dahon ng saging sa paghihilot at kahit mga bulong na Latin, natutunan ko na rin. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin ako binibigyan ng pagkakataon ni Lolo na manggamot mag-isa. Parang lagi siyang nagdadalawang isip kung kakayanin ko ba ang responsibilidad. Matapos ang paghihilot ni Lolo, nagpasalamat si Aling Rosetta at ang kanyang apo. Nagpaalam sila dahil gabi na rin. Sinundan ko sila ng tingin habang papalayo hanggang sa mawala sila sa paningin ko. Habang papasok kami ni Lolo sa loob ng kubo, napansin ko ang isang malaking aso sa labas. Sa una, inakala kong yun ang aso ni Aling Rosetta na sumunod sa kanila. Ngunit nang tiningnan ko ng maigi, may kakaiba akong napansin. Namumula ang mga mata nito, parang nagbabaga. Natigilan ako at biglang kinabahan. Agad akong tumakbo papasok at mahigpit na humawak sa kamay ni Lolo. Hindi ko agad sinabi sa kanya ang nakita ko, baka kasi namalikmata lang ako, kaya minabuti kong manahimik muna. Pagpasok sa loob, naging abala si Lolo sa pagliligpit ng mga ginamit niya sa paggagamot. Tinulungan ko siya ngunit hindi ko pa rin mapigilan ang mag-isip tungkol sa nakita ko sa labas. Kaya naman hindi ko na rin napigilang magsalita. Nga pala, Lo. Alam mo bang kaya ko nang manggamot? Bakit hindi nyo na lang sabihin sa akin lahat tungkol sa pagiging isang albularyo? Para naman ako nang pumalit sa inyo. Masyado ka pang bata, iho. Hindi naman basta ang pagiging isang albularyo. Ang isang katulad mo ay mahilig pa sa paglalaro sa mga kaedad mo. Ang panggagamot ay dapat buong puso at dapat seryosohin. Binatilyo na kaya ako, Lo. Tsaka, nanonood naman po ako sa tuwing nanggagamot ka. Alam ko kung paano nyo ginagawa ang pagtatawas. Alam ko din po kung anong sinasabi nyo kapag binubulungan nyo ang daon ng saging na gamit na panghilot. O mabuti naman kung ganoon. Pero hindi pa rin ako kumbinsido na kaya mo ang responsibilidad ng panggagamot o ang pagiging isang albularyo. Ang isa pa, hindi lang panggagamot sa may mga sakit ang tungkulin ng isang katulad ko. Bakit, Lo? Ano pa po bang ginagawa ng isang katulad nyo? O ng isang albularyo? Huwag nyo sabihin, Lo, na lumalaban din kayo sa mga aswang? Ay nako, sa panahon ngayon ay wala nang ganoon. Hindi na uso yung mga aswang-aswang na yan. Susunod, huwag kang maniniwala kung hindi mo nakita ng dalawang mata mo. Hindi ba ikaw po ang nagsabi sa akin noon na may mga aswang? Tinatakot niyo lang po ba ako? Parang gano'n na nga. Napakakulit mo kasi. Halina at matulog na tayo. Pasado ng gabi.
Hindi rin nagtagal, pumasok na ako sa kulambo na inihanda ni Lolo kanina. Habang nakahiga kami, naalala ko ang bagay na nakita ko sa labas. Hindi ko matiis na hindi ito sabihin kay Lolo. Kaya inipon ko ang lakas ng loob ko. Lo, may nakita pala akong aso kanina dun sa may puno ng saging malapit sa daanan na dinadaanan ni Lola Rosetta. Napakalaki niya po. Sobrang kakaiba ng aso na yun. Baka naman asong alaga lang ni Aling Rosetta. Parang hindi naman, Lo. Hindi naman siya sumunod kay Aling Rosetta at hindi rin sa kanila nakatingin. May kanino naman? Sa atin po. Ha? Kung makatingin nga po para bang binabantayan niya tayo. Tapos yung mata niya, Lo, namumula ng sobra. Kumikislap siya sa sobrang pula. Parang flashlight na walang baterya. Alam mo yun, Lo? Ay nako, baka naman namamalikmata ka lang. Baka tinamaan lang siya ng flashlight ni Aling Rosetta. Kaya nabula yung kanyang mga mata. Ganun ba? Posible pala yun? Tumangulang si Lolo sa akin, ngunit hindi lubos na nawala ang kaba ko. Sa loob-loob ko, alam kong may kakaiba sa asong yun. Pinili ko na lang na manahimik at hayaang bumalik ang normal na pakiramdam ko sa piling ni Lolo. Hanggang sa matulog na kami ng gabing yun. Bigla akong naalimpungatan dahil sa isang hindi pangkaraniwang ingay. Pagmulat ko ng aking mata, agad kong hinanap si Lolo. Ngunit wala na siya sa tabi ko at sa loob ng kulambo. Nanatili akong gising at habang pinagmamasdan ng dilim sa paligid, iniisip ko kung saan siya pumunta. Mabilis akong bumangon at hinanap siya sa buong kubo. Bumaba ako ng 3 palapag at sinilip ang kusina at pagkainan, ngunit hindi ko pa rin siya makita. Habang binabaybay ko ang bawat sulok ng kubo, rinig ko pa rin ang malalakas na tunog na parabang may hayop na nasasaktan. Habang lumalakas ang tunog, ang puso ko naman ay nagsimulang mag-alala. Dahil sa aking pagiging usyoso at takot, sumilip ako sa bintana. Doon ko nakita ang isang malaking aso na inaatake si Lolo. Napansin ko kung paano sila nagpapalitan ng atake at depensa. Napapaatras si Lolo at halata ko sa mga galaw niya na medyo nadudulas ang mga paa niya. Ang asong yun ay malakas at kitang-kita ko sa galit nitong mga mata na walang takot at handang manakit. Dahil sa laki ng aso, alam ko na ito ay delikado. Gusto kong sumigaw sa takot ngunit wala akong lakas na maglabas ng tunog. Alam kong wala akong sapat na kakayahan para harapin ang hayop na yon. Masyado pa akong bata at walang laban. Naisip ko pa nga na baka gamitin lang ako ng aso bilang kahinaan ni Lolo. Kaya naman nanatili akong nakasilip mula sa bintana. Tanging takot at pangamba ang nararamdaman ko. Habang naglalaban ang aso at si Lolo, napansin kong hawak ni Lolo ang buntot ng pagi na palaging nasa bubong ng aming kubo. Yun ang ginagamit niyang panghampas sa mga hayop kapag may panganib. Nang makita ko ito, mas lalo akong natakot dahil alam kong hindi basta-basta ang laban nila. Umikot ang aso at mukhang susugurin niya si Lolo, ngunit sa tamang pagkakataon nahawakan ni Lolo ang buntot ng pagi at mabilis niyang inihampas sa aso. Ang aso ay pilit na pumipiglas, ngunit mabilis si Lolo at patuloy niyang hinahampas ang hayop. Halos mang-iba ang itsura ng aso dahil sa sakit ng mga hampas ni Lolo. Sa huling pagkakataon, nagsisigaw si Lolo at mukhang binabalaan ang asong yun. Umalis ka ditong hayop ka! Isiguraduhin kong mapapatay kita kung babalik ka pa dito! Bawat hampas ni Lolo, umuusok ang tinatamaan nito. Ang amoy ng nasunog na balahibo ng aso ay nagsimulang magpasakit sa aking ilong. Ang aso na labis na nasaktan, sumigaw sa sakit at napilitang tumalon. Kasabay ng pagtalon ng aso ay ang mabilis itong pagtakbo palayo habang nakaharap pa kay Lolo. Dahil sa lakas ng puwersa ng talon, nabitawan ni Lolo ang buntot ng pagi at hindi na niya ito hinabol. Kitang-kita ko ang hingal ni Lolo habang pinagmamasdan ang aso, naggalit ang mukha habang mabilis na kinakain ng dilim. Tila ba ang galit ng aso ay hindi nagtatapos. Ang kanyang mga mata ay kumikislap at puno ng puot. Ilang sandali pang nanatiling nakayuko si Lolo. Hingal na hingal at ang katawan niya ay nagpapakita ng pagod.
Tila ba pinipilit niyang bumangon at makabalik sa kubo. Nakita ko nang tumayo si Lolo. Nagmadali akong humiga sa loob ng kulambo upang hindi mahalata na gising pa ako. Alam kong may mga bagay siyang tinatago at hindi sinasabi sa akin. Pagkatabi ng kanyang katawan sa akin, ramdam ko ang mabigat na katahimikan sa loob ng kubo. Sa mga ganitong pagkakataon, naiisip ko na mas mabuting hayaang siya na lang ang magkwento kapag handa na siya. Alam ko rin na kilala ako ni Lolo bilang isang batang laging may tanong at dahil doon, madalas ay hindi siya sumasagot sa mga tanong ko. Hindi ko naman siya masisisi dahil sa kakulitan ko, minsan ay nakakaramdam siya ng pagkairita. Kaya nagdesisyon ako na huwag na lang magtanong at hayaan ko na siya mismo ang magbahagi ng kanyang mga kwento tungkol sa mga aswang na sinasabi niyang hindi totoo kapag handa na siya. Hindi ko namalayan kung anong oras tumabi sa akin si Lolo, ngunit kinaumagahan, nagulat na lang ako nang makita ko siyang nakahiga pa rin sa tabi ko. Isa ito sa mga bagay na naging palaisipan sa akin. Hindi ito gawain ni Lolo Badong. Madalas siyang maaga magising upang magdasal at pumunta sa bukid dahil ayaw niyang abutin ng matinding sikat ng araw. Kaya't nakapagtataka na hindi siya gumising tulad ng dati. Ako ay natulala sa pangyayaring yon at bilang isang bata, hindi ko maiwasang magtanong. Lo, hindi po ba tayo pupunta sa sakahan ngayon? Ay, mamaya na siguro, Andro. Naantok pa ako. Bakit po, Lo? May sakit po ba kayo? Baka naman may ginawa kayo kagabi at napagod kayo. Nandito lang naman ako magdamag. Saan naman ako pupunta, di ba? Matanda na kasi ko at medyo sumasakit yung mga tuhod. Kaya magpapahinga na muna ako. Bakit? Nagugutom ka na ba? Ay, hindi pa naman po, Lo. Bakit po? Ipagluluto niyo po ba ako ng almusal? Huwag na po muna kayong mag-abalang bumangon. Masakit pa po ang tuhod niyo, di ba? Kaya ko naman pong magluto ng sarili kong almusal. O sige, ipagluluto na kita ng almusal. Sandali na. Napakakulit mo din, Lo. Kaya ko pong magluto at magprito ng itlog. May kanin naman po tayong tira kagabi, hindi ba? Ay, siya sige. Ama, yun na lang muna ang lutuin mo. Marunong ka naman ng maggatong sa kahoy, hindi ba? Siyempre naman po, Lo. Matagal na po ninyo akong kasama. Siyempre, marunong na po ako. Ganun ba? O sige, ikaw ang bahala dyan. Sobrang sakit talaga ng tuhod ko. Lo, wala po ba kayong gamot na iniinom? Kailangan po ninyong uminom nun. Wala. Hayaan mo na. Ipapahinga ko lang ito. Mamaya, maayos rin. Palabas na sana ako ng kulambo nang maalala kong tanungin si Lolo. Napansin ko kasing nanghihina na siya at naalala ko ang sinabi ni Aling Rosetta. Nais ko talagang malaman kung may koneksyon ba ang sinabi niyang yun kay Lolo at kung may epekto ba sa panggagamot ang nararamdaman niyang sakit. Lo, pag po ba mahina ang tuhod, umihina rin po ang epekto ng tawas? Kasi sabi po ni Lola Rosetta, parang umihina na raw po kayo. Nako, minsan, may mga tao na hindi napapagaling ng isang katulad ko. Lalo na kung hindi naman sila naniniwala sa akin. Alam mo kasi, ang isang albularyo, nakakapagpagaling lang ng taong naniniwala sa kanya. Pero kung ang taong nagpapagamot sa iyo ay hindi buo ang tiwala sa iyo, may posibilidad na hindi mo siya mapagaling. Ibig pong sabihin, Lo, kung meron pong magtitiwala sa akin, kaya ko rin po silang pagalingin? Anong pinagsasabi mo? Albularyo ka na ba? Di pa po, Lo, pero tinuturuan niyo na po ako. Ibig pong sabihin, pagdating ng panahon, ako na po ang papalit sa inyo. Ako na po ang batang albularyo. Nako, ano ka ba naman? O sige na, magluto ka na lang ng almusal mo. Hindi po, Lo. Gusto ko talagang maging katulad ninyo. Paano po kung hindi na dumating si Mama? Anong gagawin ko dito?
di mo agad matututunan ng pagiging albularyo. Kaya nga po gusto kong matutunan ng lahat. Magiging magaling po ako, Lo. Pangako. Kung maaari lang eh. O sige na, pag-almusal ka na doon. Ang dami mong tanong. Umama ka na doon. Basta po, Lo, ha? Kapag hindi nyo na po gustong manggamot, ako na pong magiging albularyo. Ako po ang magiging batang albularyo ng baryo natin. Eh, nako. Ewan ko sa'yong bata ka. O sige na, mag-almusal ka na doon. Ang kulit mo talaga. Dito sa probinsya namin, kahit bata ka pa, kailangan marunong ka na sa mga simpleng gawain. Lalo na't dalawa lang kami ni Lolo. Kung minsan, maaga siyang umaalis at pumupunta sa sakahan para magtrabaho at naiiwan akong mag-isa sa bahay. Kahit tinuturuan na ako ni Lolo ng mga simpleng bagay tulad ng pagtatawas, hindi pa rin siya nagtitiwala sa akin na kaya ko na. Akala niya kasi puro kakulitan lang ang alam ko. Siguro nga bata pa ako at baka hindi pa niya ako nakikita bilang ganap na katuwang sa mga gawaing tulad ng paggagamot. Pero may angking talino ako na hindi madalas nakikita sa mga batang kasing edad ko. Minsan naiisip ko na baka hindi lang talaga siya makapagpatawad sa sarili niyang pagkakamali sa nakaraan, kaya gusto niyang gawin lahat para sa akin. Matapos akong magluto ng almusal, tinawag ko si Lolo. 2 itlog lang ang niluto ko, sapat na para sa aming dalawa. Sinabihan ko siyang kumain na para kahit papaano ay maibsan ang sakit ng tuhod niya. Alam kong matigas ang katawan ni Lolo dahil sa mga taon ng pagtatrabaho sa sakahan, pero hindi ko gustong magdusa siya. Nang magtanggi siyang bumangon, nagsimula akong mag-alala. Lolo, halika na. Dinagdagan ko po ang nilutong itlog. Baka gutom lang yung sakit ng tuhod mo eh. Ikaw talagang bata ka. Tsukdulan talaga ang pagkakulit mo. Sige na, Lo. Kumain na po tayo, lalo pat wala kayong gamot. Uy, naku, bata ka. Ang sakit-sakit nga ng tuhod ko. Eh, paano ako bababa? Halika na, Lo. Haalalayan ko po kayo. Inalalayan ko si Lolo na makalabas sa loob ng kulambo at pababa sa hagdan. Kita ang pagod sa mata ni Lolo at ang paika-ika niyang paglalakad. Sigurado akong ito'y dahil sa sagupaan kagabi, kahit ayaw niyang aminin sa akin. Naupo kami sa lamesa upang magsimulang kumain. Napansin ko ang mapanuring tingin ni Lolo Badong sa akin habang kumakain kami. Gusto mo ba talagang maging albularyo? Oo naman, Lo. Alam niyo naman po na matagal ko na itong hinihingi sa inyo. Ang dami ko na rin pong natutunan sa inyo. Pero ayaw niyo po akong hayaang manggamot mag-isa. Hindi naman sa ayaw ko. Natatakot lang ako na baka hindi ka paniwalaan ng mga tao. Eh, paano po nila ako paniniwalaan kung wala silang resulta na makikita? Kaya mas maganda po magkaroon ako ng resulta para maniwala sila. Hindi ako sigurado kung napaniwala ko si Lolo sa sagot ko. Pagkatapos namin kumain, bumalik siya sa higaan at nagpahinga ulit. Ako naman ay lumabas upang maglaro. Sa sobrang kasiyahan ko, hindi ko namalayan ang oras. Bandang 2:00 ng hapon, lumabas si Lolo mula sa bahay at tinawag ako. Andrew, pupunta tayo sa sakahan ngayon. Sige po, Lo. Magja-jacket lang po ako. Bilisan mo na, dali mo na yung balanan at saka yung buntot ng pagi sa bubong. Ha? Eh, bakit po? Pang protection po ba yun? Oo, baka may masalubong tayong mabangis na hayop. Agad kong kinuha ang mga sinabi ni Lolo at sinamahan siyang maglakad patungo sa sakahan. Habang naglalakad kami, pasipol-sipol pa ako, pero tahimik lang si Lolo. Nang makarating kami, biglang dumilim ang kalangitan. Tila babagsak ang ulan anumang oras. Lolo, mukhang uulan po ah. Mukha nga, kaya mamadaliin ko na lang ito para hindi tayo abutan ng ulan. Hayaan niyo na po akong tumulong. Ay, hindi na. Maupo ka na lang dyan.
Napabuntong hininga ako at naupo sa isang tabi. Habang pinapanood si Lolo, naglaro ako ng dahon. Ginagawa itong paputok sa palad ko. Abala ako sa paglalaro nang bigla kong maamoy ang isang kakaibang amoy. Napatingin ako sa paligid at nanlaki ang mata ko nang makita ang dalawang malaking aso sa likuran ni Lolo. Lolo! Lolo, may mga aso po sa likuran nyo! Ha? Halika, Andrew! Lumapit ka sa akin! Agad siyang tumayo at hinarap ang mga aso. Kinuha niya ang buntot ng pagi mula sa balanan at iwinasiwas ito. Mabangis ang mga hayop at ramdam ko ang tensyon sa pagitan nila. Napansin ko rin ang matatalas nilang tingin, tila ba hindi ordinaryong mga hayop. Bumalik ka sa bahay, Andrew! Bilis! Tumakbo ako pabalik sa bahay ngunit nanatili akong nakasilip mula sa malayo. Kita ko kung paano pinagtanggol ni Lolo ang sarili gamit ang buntot ng pagi. Lumalaban ang mga aso ngunit sa bawat hampas ni Lolo, umuusok ang mga balat nila. Hanggang sa kalaunan, umatras ang mga aso at tumakbo palayo. Nanginginig ako sa takot habang pinapanood ito. Nang bumalik si Lolo sa bahay, agad kong tinanong siya, ngunit umiling lamang siya at sinabing magpahinga na kami. Sa kabila ng mga nangyari, alam kong hindi pa tapos ang lahat. Lumapit sa akin si Lolo para hawakan ako at protektahan. Hindi ko napansin na mayroon palang isang aso sa likuran ko kanina pa. Hindi na nagsalita si Lolo at patuloy niyang winasiwas ang buntot para paatrasin ang mga aso habang dahan-dahan kaming lumalayo sa kanila. Hindi ko alam kung bakit takot si Lolo sa mga asong yun pero hindi na ako nagtanong. Mahigpit kong hinawakan ang kamay ni Lolo at sabay kaming naglakad pauwi. Iniwan namin ang sakahan kasama ang mga misteryosong hayop. Akala namin na hindi na kami sundan ng mga malalaking aso na yon nang bigla silang humarang sa harapan namin. Gulat na gulat kami ni Lolo. Ang mga mata nila ay nanlilisik nang kami ay tignan. Kinabahan ako at sobrang takot ang nararamdaman ko. Napaatras kami ni Lolo ngunit habang hawak ko ang kamay ni Lolo ay tumingin ako sa likod namin at nakita ko ang dalawa pa na inaabangan din kami. Habang unti-unting bumubuhos ang ulan, naramdaman kong unti-unting nagiging malamig ang paligid. Nakatayo ako sa likod ni Lolo Badong. Nanginginig sa takot habang nakaharap siya sa 5 malalaking aswang na aso na nakapaikot sa amin. Inilapit ko ang aking katawan kay Lolo. Umaasa sa kanyang tapang. Si Lolo Badong bagaman matanda na ay tila hindi natitinag sa harap ng panganib. Nakatayo siya ng matatag habang hawak at winawasiwas ang buntot ng pagi. Sa isang iglapang unang aswang ay sumugod kay Lolo. Mabilis na parang kidlat na hinampas ni Lolo at nag-usok ang katawan nito. Sumunod sumugod ang pangalawang aso at bago pa man makalapit ang aswang, mabilis na humataw si Lolo ng buntot ng pagi. Tumama ito sa mukha ng aso at nag-usok ang mukha nito. Nanlaki ang mga mata ko sa gulat at paghanga. Isang sigaw ng sakit ang narinig mula sa aswang habang ito ay umaatras. Ang pangatlong aswang ay sinubukang sumalakay mula sa tagiliran pero mas mabilis si Lolo. Inikot niya ang buntot ng pagi sa ere at hinampas ang aswang sa tagiliran na nagbigay ng malakas na ungol. Ramdam ko ang panggigigil sa loob ko habang pinapanood siya. Tumalon si Lolo Badong pabalik sabay na hinampas ang buntot ng pagi sa ere at eksaktong tumama ito sa mukha ng aso na sabay-sabay sumugod. Kita ko kung paano ito tumalsik palayo. Nagliliyab ang balat mula sa sakit. Nagsimula akong huminga ng todo kay Lolo habang ang 3 aswang sugatan at naguguluhan kung lalaban pa ba. Unti-unti silang umatras. Gusto kong magpasalamat sa lolo ko pero ang tanging natitira sa isip ko ay ang takot at pagkamangha kaya hindi ko nagawang magsalita. Pumapasok ang mga aswang sa dilim ng gubat. Ang kanilang galit ay makikita sa kanilang mukha habang paatras. Habang tumitila ang ulan, sabay kaming naglakad pa uwi. Gusto ko sana magtanong kay Lolo pero pakiramdam ko ay naubos niya ang kanyang lakas sa pakikipaglaban. Ang liksi at abilidad ni Lolo ay talagang hindi pangkaraniwan.
Hinayaan kong magpahinga si Lolo pagkatapos nagluto siya ng pagkain namin. May dumating na magpapatawas ngunit hindi tinanggap ni Lolo. Ako ang humarap para sabihing hindi pa nakakauwi si Lolo galing sa kahan, ngunit dahilan lamang iyon. Ganoon palagi ang ginagawa kapag hindi kaya ni Lolo na manggamot. Minsan pinapabalik niya pa ito sa susunod na oras o araw. Pero ngayon sabi niya, sabihin ko daw na hindi ko alam kailan siya manggagamot muli. Makalipas ang magdamag, kinaumagahan habang kumakain kami ng almusal ni Lolo ay napansin ko ang wala pa din masyadong gana ni Lolo Badong. Halatang pagod siya at masama ang pakiramdam. Lo, matanong ko lang, ang mga asong nakasalubong natin kahapon, ano pong uri ng hayop sila? At bakit nyo kinakausap? Di ba aswang ang tawag sa kanila? Isang uri sila ng mga aswang. Madami kasing uri ng mga aswang. Umaatake sila kapag gusto nilang kainin ng kanilang nakikita. Gusto nila tayong kainin kahapon, Lo? Basta, nakakatakot sila. Kaya kailangan tayong mag-iingat. Anong gagawin natin kapag bumalik sila? Gagamitin natin ang buntot ng pagi. Proteksyon yon sa mga ganitong sitwasyon. Kailangan nating manatiling alerto. Kasi ako ang hadlang sa kanila. Pero paano mo sila nahadlangan? Kasi napapatay ko ang mga kasamahan nila habang umaatake sila. Alam ko na aswang sila, ngunit hindi ko akalain na pumapatay talaga si Lolo ng ganoong uri ng hayop. Nagulat ako na sinasabi ito ni Lolo sa akin ngayon, ngunit mas nagulat ako sa sumunod niyang tanong. Ikalawang tanong na ito sa akin ni Lolo kaya pakiramdam ko may pag-asa na ipasa sa akin ni Lolo ang pagiging isang albularyo. Gusto mo ba talagang maging albularyo, Andro? Oo naman, Lolo. Alam mo namang gustong-gusto ko yun, hindi ba? Tuturuan kita ng lahat. Talaga po ba, Lo? Bakit, Lo? Parang biglaan ang naging desisyon nyo. Samantalang noon, ayaw na ayaw mong pagkatiwalaan ako sa panggagamot. Hindi ito biglaan. Napag-isipan ko na ito nagmaraming beses. Dahil sa nararamdaman ko at dahil na rin sa mga paulit-ulit na nangyayari, hindi naligtas kung wala kang alam sa pagkikipaglaban sa mga katulad nila at sa pagpapagaling sa mga tao dito sa ating baryo. Alam mo kung gaano kahalaga ang pagiging albularyo, hindi ba? Pero Lolo, ano po ba talagang nangyayari? Ang mga iyon ay isang uri ng hayop, isang uri ng halimaw, aswang. Sila ay kumakain ng laman loob ng mga tao at pumapatay ng mga tao at umuubos ng dugo. Ako ang lumalaban sa kanila dahil mga inosenteng taong kanilang mga nabibiktima. Bakit naman ikaw ang gumagawa, Lo? Wala ka bang makakatulong? Kasi walang kakayahan ng mga ordinaryong tao na lumaban. Tanging ako at ang ibang albularyo ang kayang labanan sila, lalo na sa mga mambabarang. Sila ang nagbibigay ng sakit at sumpa sa mga tao. Pero Lolo, hindi ba delikado yun? Meron akong kaalaman na ininsayo ko sa mahabang panahon. May orasyon din akong ginagamit. Kaya minsan, hindi sila nakakalapit sa akin. Maraming pagontra din akong alam sa iba't ibang uri ng aswang. Ganun po ba, Lolo? Oo, kaya ikaw, kailangan mong pag-aralan ng lahat ng yan. Kailangan mong matutunan kung talagang gusto mo. Wala akong ibang aasahan kundi ikaw. Nanghihina na ako, Andrew Apo. Sige po, Lolo. Pag-aaralan ko po ng mabuti lahat ng ituturo mo. Mula noong araw na yon, pinagsikapan kong matutunan ang lahat ng mga orasyon, mga salitang Latin at lahat ng kaalaman tungkol sa pagiging isang albularyo at antingero. Nalaman ko na antingero pala ang tawag sa mga albularyong lumalaban sa mga aswang. Ipinaliwanag din ni Lolo Badong na siya ang kumukontra sa mga mambabarang sa baryo namin at kilala niya kung sino-sino ang mga ito.
Nang tanungin ko kung sino ang mga mambabarang, ayaw niya akong bigyan ng sagot para sa aking sariling proteksyon. Sabi niya ang mga mambabarang ay sadyang pumapatay gamit ang sumpa. Gayunpaman, may kakayahan siyang ibalik o alisin ang sumpa mula sa taong binigyan nito. Dahil dito, galit na galit ang mga aswang kay Lolo Badong. Nagulat ako at medyo natakot sa kanyang mga sinabi. Ngunit ngayon, determinado akong maging isang mahusay na albularyo kahit sa murang edad. Ako mismo ang lalaban sa mga aswang at pagsusumikapan kong maging isang magaling na batang antingero. Araw-araw tumatanggap si Lolo Badong ng maraming kliyente. Sa mga simpleng pamamaraan, ako ang pinapahawak niya gaya ng paghilot ng may bali sa likod. Ako mismo ang gumagawa nito gamit ang aking mga kamay at gumagamit ako ng dahon ng saging na nilalagyan ng langis at ng mga bulong Latin na itinuro niya sa akin. Kapag mahirap hilahin ang bahaging masakit, nangangahulugan itong may bali na kailangang ayusin. Kung dire-diretsong mahihigit naman, ibig sabihin ay walang bali ang taong nagpapahilot. Gayunpaman, nagbibigay si Lolo ng gamot o nagtuturo ng maaaring inumin upang maalis ang sakit sa katawan. Minsan, tinuturuan pa niyang magsuob. Ganito ang naging gawain namin ni Lolo sa loob ng isang buwan. Sa loob ng panahong yon, natutunan ko ang lahat tungkol sa pagiging isang albularyo at antingero. Kung lalaban kami ni Lolo Badong, mas malakas at mas mabilis na ako sa kanya. Yun nga lang, bata pa ako. Nasa 15 anyos pa lamang. Pero malaki akong bulas at sadyang maliksi. Habang abala akong naglilinis ng mga ginamit namin sa pagtatawas, napansin ko si Lola Rosetta na dumadaan. Badong, nabalitaan ko na ang apo mo daw ay magaling na rin manggamot. Oo nga eh. Madali ko siyang naturuan at mabilis talagang matuto ang batang ito. Talaga namang nasa dugo niyo ang pagiging albularyo. Ang galing naman pala. Ilang taon na pala yung batang eh. May 5 taon na po. Magdi-16 na siya sa susunod na buwan. Malaking bula si Andrew. Mukhang hindi siya basta bata lang. Oo nga po eh. Sa susunod, kay Andrew na ako magpapagamot. Baka si Ando ang makapagpagaling sa iyo. Natawa ako sa sinabi ni Lolo Badong kay Lola Rosetta. Alam naman naming nagbibiro lang siya dahil nagreklamo si Lola Rosetta na hindi napapagaling ni Lolo ang kanyang apo. Ilang araw na rin kasi silang hindi pumupunta rito at nabalitaan naming may sakit daw ang anak niya. Sigurado akong hindi sila ganap na nagtitiwala sa aming panggagamot kaya naiintindihan ko kung bakit siya pinagtatawanan ni Lolo Badong. Sa mga nakaraang araw, hindi na rin pumupunta si Lolo Badong sa sakahan. Minsan ay sumasaglit kami pero hindi na kami tumatambay roon para magtanim o mag-ani. Mas pinagtutuunan ko ngayon ng pansin ang paggamot. Marami rin ang nagbibigay sa amin bilang kabayaran kaya't may pagkain kami ni Lolo Badong araw-araw. Hindi kasi kami nagpapabayad ng pera. Lahat ng pumupunta ay nagbabayad sa amin ng saging, bigas, isda at iba pang bagay na kaya nilang ibigay. Dahil matagal na kaming hindi nakakapunta sa sakahan, nagdesisyon si Lolo Badong na pumunta roon mag-isa habang ako naman ay naiwan sa bahay. Nag-alala ako pero napilit niya akong payagan siya dahil pakiramdam niya ay masyado na siyang walang ginagawa rito. Lahat ng paggagamot ay sa akin na nakatoka. Gusto niya ring makaupo at maggamas ng mga damo sa sakahan kaya pumayag na lang ako. Total, may mga pasyente rin akong kailangang asikasuhin dito sa bahay. Sa isang araw, kadalasan ay 5 o hindi bumababa sa 3 kliyente ang dumarating para magpagamot. Lolo, sigurado ka ba na pupunta ka ng sakahan? Ano kung takihin ka ng mga aswang? Sigurado akong hindi nila magagawa iyo. Maraming pagkakataon na dapat ginawa nila pero hindi pa rin nila ako napapabagsak. Pero Lolo, mahina ka na. Mahina ng tuhod nyo. Oo, siguro nananakit ang tuhod ko.
Pero kaya ko pang lumaban. Tandaan mo yan. Sa pagkikipaglaban sa aswang na kaya ako nagkakalyo at nagkauban, Andrew. O sige na, Lolo. Basta kung sakaling magkaroon ng problema, pumito ka lang ng malakas ha. Pitulo ha. Nasa leg mo lang. Oo da. O sige. Pumito ka lang din kung sakali, ha? O sige, Lolo. Mag-iingat ka ha. Hindi naman malayo ang sakahan kaya medyo nakaramdam ako ng ginhawa. Yun nga lang hindi ko siya matanaw mula sa aming kubo. Nasa dulo siya ng maliit naming lupain. Habang nagliligpit ako ng mga gamot at halamang gamot na itinuro sa akin ni Lolo Badong, napansin kong magdidilim na pero wala pa rin siya. Kaya naman naglakad ako papunta sa sakahan. Malayo pa lang naamoy ko na ang masangsang na amoy na nagmumula sa paligid. Kailangan kong harapin ang sinumang aswang na makakasalubong ko. Palagi ko pa rin nakikita ang mga asog nag-iikot sa paligid kaya ayoko sanang lumabas si Lolo Badong. Nakaramdam ako ng takot at pangamba at hindi mapakali. Sigurado akong yun ang amoy ng mga aswang. Nagmadali akong lumakad patungo kay Lolo Badong at nakita ko siyang tahimik na nagagamas ng maliliit na damo. Dahan-dahan akong lumapit, sinisiguradong hindi siya magugulat sa aking pagdating. Lolo Badong, umuwi na tayo ngayon. Mamaya na. Nasisiyan pa akong maglinis para bukas mataniman ko na ito. Magdidilim na kasi, Lo. Tsaka, hindi niyo po ba naamoy ang masamang amoy ng mga aswang? Nararamdaman ko naman sila. Ngunit hindi naman nila ako inaatake. Kaya hayaan mo sila. Kaya nga umalis na tayo, Lo. Hindi mo kakayanin kapag nagpang-abot. Mas mabuti lang umiwas. Hayaan mo na sila. Sigurado kung hindi nila kayang makalapit. Dahil mas masasaktan ko sila. Ano ba naman yan, Lolo? Bakit kasi ang tigas ng ulo nyo? Paano kung hindi nyo kayanin? Paano kung bumigay ka habang nakikipaglaban? Kaya ko. At sigurado akong mas magaling ako sa iyo. Pagdating sa pagkikipaglaban. Napakatigas talaga ng ulo mo, Lo. Siyempre. Sa akin ka naman nagbana Natawa na lamang ako sa banat ni Lolo at ganoon din siya. Habang patuloy siyang naggagamas, nakaupo ako sa tabi niya habang siya ay nakaupo sa maliit na bangkito. Amoy na amoy ko pa rin ang maalinsangang amoy ng mga aswang at talagang hindi nila kami tinitigilan. Ngayon ko lang naintindihan na may mas malakas pala akong pang-amoy, kaya masasabi kong ako ang piniling tagapagmana ni Lolo Badong bilang isang magaling na albularyo. Tumayo si Lolo, ngunit hawak niya ang kanyang likod at halatang nahihirapan na siya. Naaamoy ko pa rin ang presensya ng mga aswang sa paligid, ngunit hindi sila lumalapit o umaatake. Nakauwi naman kami ni Lolo Badong ng maayos. Nagluto siya ng natirang gulay mula sa dati naming pagkain habang ako naman ay umakyat sa kwarto upang ayusin ang aming mga higaan. Matapos kumain, alam kong matutulog na kaming dalawa at hindi nga ako nagkamali. Hanggang ngayon, inaalalayan ko pa rin si Lolo Badong dahil hawak-hawak niya ang kanyang likod. Ayaw niyang magpapigil sa pag-aasikaso sa akin. Gusto pa rin niyang siya ang nagluluto. Siguro talagang ganoon kapag lolo mo ang nag-aalaga sa iyo. Kinabukasan, naglakad kami ni Lolo papunta sa labasan dahil gusto na niya akong ipasok sa eskwelahan. Nakita namin ang kumpulan ng mga tao roon. Nandoon din si Aling Rosetta at ang paborito naming kliyente na si Karen. Ate Karen, anong meron dyan? Bakit ang dami ng tao? Ay nako, Andrew! Mang Badong, kayo po pala! Ano pong bang meron dyan? Kakakakita lang nila ng bangkay ng dalawang mag-ina. Inatake na ng aswang kagabi. Wakwak ang kanilang katawan. Nakakaawa nga Ang bata pa ng lalaki para patayin nila at gawing pagkain. Diyos ko! Nawala na sila sa mahabang panahon tapos ngayon, umaatake ulit sila. Ano pong ibig niyong sabihin? Aswang ang umatake. Siguradong aaraw-arawin nila yan. Si Angel, nagkaroon din ng kakaibang sakit. Hindi makita ng doktor ang dahilan.
At sinasabi ng mga tao na kinulam daw. Lumalaganap na ulit sila dito sa baryo natin. Ano? Si Angel? Ay, Diyos ko. Ang tabil kasi ng bunganga niya. Kaya naman siguro kinulam siya. Bakit hindi dinala sa bahay? May kasabihan kasing kapag nadala na daw sa ospital, maaaring hindi mapagaling ng albularyo at ikamatay niya ng mas maaga. Ang tindi naman ng paniniwala nila. Kapag kamo nagbago ng isip, papuntahin mo na lang sa bahay. Gumagamot ka mo ako ng kulam. Tama ka rin. Sabihan mo ang iyong kapitbahay na si Angel ha. O siya, umalis na tayo. Mukhang nakuha na ng otoridad ang bangkay. Mag-iingat po kayo, Aling Rosetta. Ate Karen, mauna na kami ni Lolo. Nagpaalaman si Lolo Badong, Ate Karen at Lola Rosetta sa isa't isa. Pambihira din itong si Lola Rosetta. Napakalayo ng nararating para makichismis. Nang makalayo na sila sa amin at naubos na ang mga tao, tiningnan namin ang lugar kung saan nakita ang mag-ina. Kalat ang dugo, halatang napagsaluhan ito ng maraming aswang. Halos masuka ako kaya hinigit ko na lang si Lolo palayo. Kita ko din na hindi gusto ni Lolo ang nakikita niya. Maatake na naman sila. Alam nila siguro na nangihina ka na, Lolo. Ganun na nga siguro. Mga hayop talaga sila. Anong gagawin natin ngayon, Lo? Hindi ko alam. Hindi naman natin alam kung saan ang kuta nila. Bakit hindi tayo magronda sa buong baryo? Hindi tayo barangay tanod. Oo, siguro lumalaban tayo sa aswang. Pero alam mong mahina na ako. Hindi mo naman pwedeng gawin ang dati kong ginagawa. Bakit? Ano po bang palagi niyong ginagawa? Di ang magronda. Ako ang palaging umiikot sa baryo para puksain sila. Kaya naman pala. Galit na galit sila sa inyo, Lo. Oo, alam kong gusto nilang makaganti sa akin. Kaya naman tumigil na ako. Simula nang dumating ka sa buhay ko. At 8 taon na din ang nakalipas noon. Iniiwasan kong malaman mo para manatili kang ligtas. Hanggang sa dumating ang iyong ina. Ibig sabihin, kaya ka po nawawala sa madaling araw dahil nakikipaglaban ka sa mga aswang? Ibig sabihin, alam mo, Opo. Nagpapanggap na lang akong tulog dahil ayoko pong mag-alala kayo. mabuti na lang talaga na ang pintuan at ang mga bintana natin ay may tinik ng kalamansi na nagsisilbing proteksyon. Kaya naiiwanan kita habang nasa loob ka. Ngayon, nauunawaan ko na po ang lahat. Tumangulang si Lolo Badong sa akin. Ngayon, nauunawaan ko na ang lahat. Naglalakad kami ni Lolo pauwi habang nagkikwentuhan. Hindi na kasi kami tumuloy sa pupuntahan namin dahil sumama din ang lasa ko dahil nasusuka ako sa nakita ko kanina. Hindi naman nagtanong si Lolo nang pabalik sa bahay ang tinatahak naming daan. Sa taas lang muna ako, ha? Hihiga lang ako at napagod kasi ko sa paglalakad natin. Hindi pala ako pwedeng maglakad ng malayo. Ayaw nyo kasing maniwala sa akin, Lo. Oo na. Ama ka ng bata ka. Lo, Hmm. ang mga aswang ba ay may reyna? Oo. Sa palagay ko, ang pinakamalakas na aswang na lang ang natitira. 3 sila, kasama ang alipores niya. Pero 5 ang umatake sa atin nun, hindi ba? Napatay ko ang 2 noong nakaraang gabi. Naabutan ko silang sasakbaling ka. Kaya naman ginamit ko ang tirador dyan sa likod mo. Lahat pala ng nakasabit sa bahay na to ay magagamit sa mga aswang? Itong nakasabit sa pinto, Lo. Ito ang palatandaan ko na may kalaban ka kapag nawawala ka sa gabi. Wag mo nang tanungin. Yan kasi ang nagbibigay ng lakas sa akin. Siguro yan ang anting-anting mo, no, Lo? Ay nako, ikaw na bata ka. Porket madami ka nang alam sa mga tinuturo ko. Ganyan ka na magsalita.
Natawa na lang ako sa sinabi ni Lolo. Sobrang dami niyang itinuro sa akin, pero ni isang hiyas o anting-anting ay hindi man lang niya ako binigyan. Hinayaan ko na lang siyang magpahinga. Wala namang kliyente ang pumunta o nagpagamot sa akin ngayong maghapon, kaya nakapagpahinga rin ako. Inaral ko na lang ulit ang mga nakasulat sa papel na binigay niya sa akin noong tinuturuan pa niya ako. Nakapasok naman ako ng ikalawang baitang, kaya kahit papaano marunong akong magsulat at magbasa. Matalino rin akong bata kung ikukumpara sa mga kaedad ko. Mas mabilis akong natutong magsulat at magbasa. Sabi ni Lolo sapat na yun para hindi ako masabing mangmang ng mga tao. Kinabukasan, hindi makabangon si Lolo. Sumobra na raw ang sakit ng kanyang paa at likod. Hindi niya magawang makatayo, kaya inalalayan ko siyang makasandal sa dingding para makaupo man lang at masubuan ko siya ng pagkain. Kumain ka na, Lo. Mamaya, pupunta ako ng bayan. Tatanong ako doon kung anong pwedeng bilhin na gamot para sa inyo. Huwag na. Ipapahinga ko lang ito. Isa pa, albularyo tayo. Dapat kaya nating gamutin ang ating sarili. Pero hindi ka naman gumagaling sa mga simpleng halamang gamot. May nilagang luya dyan na makakatulong sa pangamaga ng mga laman mo, Lo. Nanakit pa din ang inyong paa. Hindi man lang gumagaling kahit nakailang inom ka na. Kaya nga hayaan mo na. Hindi ako tumatangkilik sa mga produkto na gawa sa doktor. Dahil kung gagawin ko iyon, parang sinabi ko na din na wala akong tiwala sa iyo at sa sarili kong kakayahan. Opo, Lo. Nauunawaan ko po. Kumain na lang muna po kayo para naman po lumakas ang inyong pangangatawan. Inumin niyo din po itong luyang dilaw na nilaga ko. Pinago ko na, baka kasi umepekto. Tapos, hihilutin kita mamaya. Sinubuan ko si Lolo hanggang maubos niya ang kanyang pagkain. Malakas naman siyang kumain kahit hindi napilitin. Pero kitang-kita ko rin na nanghihina na siya. Araw-araw ko siyang hinihilot sa paa, likod at sa kahit saan man masakit. Pero ganoon pa rin, tila walang pagbabago. Iba't ibang halamang gamot na rin ang pinainom ko sa kanya, ngunit wala pa ring epekto. Patuloy pa rin ang pagdaing ni Lolo sa sakit na marahil ay dahil na rin sa katandaan. Gusto ko sanang bumili ng gamot para sa kanya pero ayaw niya. Alam kong hindi sa balat o laman ang sakit ni Lolo. Malamang ay nasa buto ito. Naiintindihan kong wala akong kakayahan para gamutin ang kanyang sakit sa buto. Habang pinagmamasdan ko siya, bigla akong nakarinig ng kaluskos mula sa labas ng aming bahay. Hindi ito basta kaluskos lamang, kundi sobrang lakas na para bang may ginigiba sa aming bahay. Hinawakan ko si Lolo dahil mukhang gusto niyang bumaba at tingnan kung sino ang nasa labas. Ramdam ko rin ang kakaibang amoy sa hangin. Ang amoy na madalas dala ng mga aswang, kaya naman sigurado akong sila ang nasa paligid. Ako na po nga harap sa kanila, Lo. Sigurado ka ba? Oo, sigurado ako. Magtiwala ka lang sa akin, Lo. Huwag kang lalabas dito. Kasi sigurado akong ikakapahamak mo yun. At kapag napahamak ka, mas lalo akong mahirapang labanan sila. Kapag hindi ko sila nalabanan, alam nating pareho na mas lalaki ang magiging gulo. Marami na namang mapapahamak na tao dito sa baryo natin. Oo, alam ko naman yan. Pero sigurado ako, pumunta sila para patayin ako at para makaganti. Opo, alam kong yun ang pakay nila. Kaya nga, huwag kang lalabas dito, Lo, ha? Sinabi mo nga, di ba? Protektado ang kubo na to. Ang bahay na to ay puno ng proteksyon. Kaya hayaan mo akong harapin sila. Siguradong kaya mo ba? Oo nga po, Lolo. Sigurado ako. Kaya ko to. Kasi kung hindi, paano ka, di ba? Hindi pwedeng walang magtanggol sa tagapagtanggol laban sa aswang. Mag-iingat ka. Bumaba ako, dala ang lahat ng mga kagamitan namin. Ang buntot ng pagi, ang pilak na gulok at ang maliit na punyal na gawa sa isang pilak.
Nakita ko na lang itong nakasuksok sa bubong katabi ng buntot ng pagi. Bitbit ko rin ang puting anting-anting ni Lolo, ang palaging nakasabit sa pintuan at nawawala tuming umaalis siya sa hating gabi. Humakbang ako papalapit sa pintuan. Siniguradong nakasarado ito para hindi makalabas si Lolo. Agad kong naamoy ang maalinsangang amoy ng mga aswang sa paligid at naririnig ko na rin ang mga tunog nila na parang mga hayop na uhaw at naghahanap ng biktima. Inikot ko ang paningin sa paligid nang makalabas ako. Tinignan ang likod at harap pero wala akong makita. Hanggang sa marinig ko ang kaluskos mula sa bubong. Naririnig ko ang mga aswang na parang sinusubukang butasin ang kugon na bubong namin. Makapal ang pagkakagawa nito at may putik sa ibabaw bilang pampatibay kaya hirap silang makapasok. Nanginig ako sa galit sa aking nakita. Sumigaw ako ng malakas. Ako ang kalabanin niyo, mga halimaw! Harapin niyo ako! Tumigil ang isa sa kanila at tumingin sa akin. Lumitaw ang mga nanlilisik niyang mata. Galit na galit siya at ang bibig niya ay tumutulo ng malapot na laway na parang lason. Hindi siya mukhang aso ngayon. Isa siyang halimaw na may katawan ng tao ngunit may mukhang aso. Sa sobrang inis ko, umakyat ako sa puno ng kalamansi at tumalon patungo sa bubong. Handa na akong umatake sa halimaw nang may isa pang aswang ang biglang umatake mula sa likuran dahilan para bumagsak ako sa lupa. Nanggigigil ako sa galit at agad kong iwinasiwas ang buntot na pagi na hawak ko. Dama ko ang kirot sa likod ko pero hindi ako pwedeng magpatalo. Hinawakan ko ng mahigpit ang buntot pagi, ang armas na ginagamit ni Lolo laban sa mga aswang. Papalapit ang asong aswang, ang mga matay nagliliyab sa galit at ang laway ay tumutulo mula sa bibig nito. Agad akong bumangon at iwinasiwas ang pagi sa direksyon niya, dahilan para umatras siya saglit. Saka ko kinuha ang itak na nakasabit sa gilid ko at hinampas ito sa kanya ng buong lakas. Nang tamaan siya ng gulok, bigla itong umusok at naglaho sa ere. Nag-iwan ng dilaw na apoy. Kasabay ng malakas na sigaw mula sa kanya, tuluyan siyang naglaho. Kitang-kita ko ang pagliwanag ng apoy hanggang sa ito'y tuluyang naglaho, tanda ng pagkatalo ng aswang. Huminga ako ng malalim at tumayo. Iniisip na kailangan kong bumalik agad sa bubong ng kubo upang masiguradong hindi nakapasok ang ibang aswang kay Lolo. Muli akong umakyat sa kalamansi at tumalon pabalik sa bubong handang harapin ang anumang panganib na natitira. Narinig ko ang sigaw ni Lolo mula sa loob ng bahay. Andrew, mag-iingat ka! Siya ang pinakamalakas sa lahat ng aswang! Sige, Lo! Basta wag kang lalabas! Nakipagsalpukan ako ng suntok sa aswang na mas malaki at mas mabangis kaysa sa inaasahan ko. Inikot ko ang mga mata ko sa paligid para makahanap ng lugar na mas malayo sa kubo ni Lolo. Ayokong magiba ang aming tahanan dahil sa sagupaan namin. Kaya naman itinulak ko siya ngunit hindi sapat ang lakas ko. Naisip kong tumalon na lang para sundan niya ako. Nasa lupa na kami ngayon. Nagpapalitan ng suntok. Dahil mas maliit ako, naging mas madali para sa akin ang umiwas sa mga galaw ng aswang. Naririnig ko ang mababang ungol niya. Bata ka lang. Sigurado kang kaya mo ko? Ako ang pinakamalakas na aswang. Ano bang alam mo? Bata ka lang. Kung bata lang ako, bakit hindi mo ako magawang patayin ngayon? Patayin mo ako! Bago ka makalapit kay Lolo, dumaan ka muna sa banggay ko. Sisiguraduhin ko yan! Kakainin ko ang bawat piraso ng katawan mo. Subukan mo ko! Determinado akong mapatay siya. Hindi na ako papayag na aswang lang ang makakapatay sa lolo ko. Mahabang panahon siyang lumaban para sa iba, kaya ako na ang lalaban para sa kanya. Muli siyang umatake, ngunit mabilis akong umiwas. Sa bawat galaw niya, lumalayo ako. Iniwasan ang bawat hampas at pagkilos niya. Matulin ako at patuloy na naglalaro sa paligid niya. Hindi ko alam kung gaano pa ako tatagal pero sisiguraduhin kong lalaban ako hanggang sa huli.
Isang mabilis na sipa ang ginawa ko sa ulo niya. Halos para na akong lumilipad sa bawat talon ko, tulad ng palakang tumatalon sa gitna ng laban. Nang napaatras ko siya dahil sa lakas ng sipa ko, biglang bumalik sa isipan ko ang kinuha kong puting anting-anting mula kay Lolo. Naramdaman ko ang kakaibang enerhiya na dumadaloy sa katawan ko. Parang may dumagdag sa lakas ko dahil sa anting-anting na ito. Napalunok ako sa sorpresa at tuwa. Siguro nga dahil kay Lolo kaya ang lakas ko ngayon. Pakiramdam ko kaya kong tapatan kahit ang pinakamalakas na aswang sa harapan ko. Tumayo ako ng mas matatag. Hindi ko pinapahalata ang kaba sa dibdib ko. Inayos kong maigi ang anting-anting sa aking dibdib. Huminga ng malalim at muling humarap sa aswang. Nagngangalit ang aswang, ngunit kitang-kita ko ang bahagyang pagdadalawang isip sa mata niya. Hindi ko mahawak ng pilak na gulok dahil napakabigat nito. Alam kong kung pipilitin kong bitbitin, siguradong babagal ang mga galaw ko. Kailangan kong umasa sa bilis ko para maiwasan ang bawat atake ng aswang sa halip na direktang makipaglaban gamit ang gulok. Habang pinagmamasdan ko ang aswang na naghahanda sa susunod niyang pag-atake, napagtanto kong mas mabuti kong itutok ko sa maliit na armas ang gamitin ko, kasabay ng anting-anting ni Lolo. Umikot siya upang kumuha ng puwersa para mahuli ako, ngunit nakaplano na lahat ng sunod kong pag-atake. Pagharap niya, saktong sumampa ako sa likod niya. Humawak ako sa leeg niya. Ramdam kong inaabot niya ako at nagpupumiglas siya. Hinihigit niya ang paa ko paalis sa likod niya, ngunit tinibayan ko ang hawak sa leeg niya. Hindi na ako nagdalawang isip. Kinuha ko ang maliit na punyal sa bulsa ko. Mabilisan kong sinaksak ang kanyang mata. Sumirit sa mukha ko ang mga dugo niyang kulay asul, ngunit hindi ako tumigil. Mas bilisan ko ang paghugot at muling pagsaksak sa mata niya. Dalawang mata niya ang sigurado akong nasaktan ko, at mukhang hindi niya agad mapapagaling ang mga ito. Tumakbo sa palayo bago pa man ako makabalik sa sarili ko. Nang bumitaw ako sa leeg ng aswang, ang kanyang kamay ay humawak sa kanyang mata, kaya nahampas ang likod ko sa lupa. Hingal na hingal ako at kita kong lumakad palayo ang aswang. Tumatama pa siya sa pader dahil wala siyang mata. Ilang sandali pa ay narinig ko si Lolo Badong. Ano? Iho, kumusta ka? Kaya mo bang bumangon, ha? Titignan ko kung anong nangyari sa'yo. Ayos lang ako, Lolo. Papahinga lang ako. Ay, mabuti naman at nakaya mo. Napatay mo ba? Yung maliit na aso napatay ko. Ngunit ang malaking halimaw, sigurado akong naalisan ko siya ng paningin. Bakit? Anong ginawa mo? Gamit to. Sinaksak ko siya sa mata. Pagod na ako pero hindi ko man lang siya nasusugatan. Naisip ko lang na sumabit sa likod niya para atakihin ang maselang bahagi ng katawan niya. At yun ang mata niya, Lo. Ay, salamat naman at napakatalino mo talaga, Apo. Mabuti talaga at nagtiwala ako sa iyo. Ikaw na talaga ang pinakabatang albularyo ng baryo natin. Ikaw ang tagapagligtas ng buong baryo. Salamat sa iyo. Ikaw yan, Lo. Kung hindi mo ako tinuruan at araw-araw na ininsayo, baka hindi ko nagawang mabulag ang aswang na yun. Si Lolo Badong ay iika-ika, ngunit tinulungan niya pa rin akong makatayo mula sa pagkakahiga ko sa damuhan. Magkaakbay kami ni Lolo habang papasok sa loob ng bahay. Pinahiga ko ni Lolo sa mahabang upuan na kawayan habang siya ay nakaupo sa gilid. Kahit medyo mahina na siya, ay tinapalan niya pa din ako ng dahon ng banaba sa katawan. Inorasyonan niya din daw ako para daw makatulog ako at makalimutan ang mukha ng aswang na nakita ko. Pinainom din ako ni Lolo ng luyang nilaga na ginawa naming salabat. Bago kami natulog, ay sabay kaming nagkape gamit ang salabat. Lo, salamat pala dito ah. Ha? Anong ginawa niya sa iyo? Bakit mo yung kinuha? Di ba sinabi mo na nagbibigay ito ng lakas sa'yo? Oo, pero hindi naman yan anting-anting tulad ng sinasabi mo. Ano po ba ito? Ang alam ko, anting-anting talaga to. Lumakas ako nang nasa dibdib ko ito nakasabit. Bata ka.
Paano ka bibigyan ng lakas ng isang singsing? Iyan ang singsing namin sa kasal ng iyong lola. Kaya naman nilagay ko sa isang puting tela para naman kapag aalis ako, kasama ko pa din siya. Inalis ko lang sa daliri ko dahil sa gapal sa trabaho ko at sa paggagamot ko baka mawala pa. Ha? Akala ko siyang nagbigay ng lakas sa akin. Bigla kasi talaga akong lumakas, Lo eh. Malakas ka talaga. Naging mas malakas ka lang dahil sa determinasyon mo at sa pagmamahal sa akin. Alam mo, ang mga aswang, umaatake sila sa mga mahihina ang loob at umaatras naman sila sa matatapang at matibay ang loob. Kaya napaatras mo siya, Andrew. Sa mura mong edad, nahubog na ang iyong tapang. Niyakap ako ni Lolo kahit hindi siya ganoong uri ng lolo. Hindi sa palayakap, madalas lang niya akong pinagsisilbihan. Dahil sa pagod at sa sakit ng katawan, nakatulog na kaming dalawa ni Lolo. Kinabukasan ng umaga dumating si Ate Karen ng aligaga, kaya naman pupungas-pungas pa akong humarap sa kanya habang si Lolo ay dahan-dahang lumabas sa kulambo. Mang Badong! Andrew! Nandyan ba kayo? Oh, Ate Karen! Bakit? Anong meron? May masakit ba sa inyo? Magpapatawas ka na ba ulit? Hindi. May sasabihin lang ako. Bakit, Karen? May inatake na naman ba ng aswang? Wala naman po. Ang nais ko lang sabihin na si Lola Rosetta ay umalis na. Usap-usapan dito na bulag daw si Lola Rosetta. Tatanong ko sana kung alam niyo ba yon? O nagpagamot na ba sa inyo ng may katarata? Kasi yun ang sinasabi ng mga kapitbahay niya. Ano? Dalawang mata niya ba sugat? Nakita daw ba nila? Oo, nakita daw nilang lahat. Nagmamadali silang umalis buong angkan. Alam mo ba, unti-unti silang nawawala na parang bula. Hayaan ninyo na kung umalis na si Aling Rosetta. O sige na, umuwi ka na lang muna, Karen. Kung di ka man lang pala magpapatawas. Papunta kami ni Andrew sa sakahan ngayon. Huwag na nating isipin si Rosetta. Balik ka na lang pag magpapatawas ka na. Napadaan lang naman ako, Mang Badong. Ikaw naman, no? Sige na. Abala pala kayo maglolo. Umalis na si Ate Karen dahil pinagtabuyan siya ni Lolo. Pagkaalis niya ay nagkatinginan kaming dalawa ni Lolo. Alam mo po ba na si Aling Rosetta ang aswang? Hindi ako sigurado noong una. Pero sigurado akong siya ang mangkukulam. Dahil iyon ang pinapakita ng orasyon sa akin. Bakit hindi niyo naman sinabi sa akin? Malakas ang pagkaaswang ni Rosetta. Nahihirapan akong kalabanin siya. Palagi ko kinokontra ang mga ginagawa niya. Kaya ako palaging naghihina. Ngayon nauunawaan ko ng lahat kung bakit ganun ka makitungo sa kanya noon pa man. Oo. Kasi hindi ko siya kayang kalabanin. Ayoko ding makalaban mo siya. Dahil kung ako ka, hindi ko kaya. Ikaw pa kaya. Pero matalino ka. Nagawa mo siyang palayasin dito sa lugar natin. Napabuntong hininga na lang ako dahil sa sinabi ni Lolo Badong. Alam ko namang nag-aalala siya sa akin at naiintindihan ko ang lahat ng yon. Kahit ako ay mag-aalala kung siya ang nakalaban ng malakas na aswang tulad ni Lola Rosetta. Mabuti na lang at umalis na siya sa aming baryo. Naging tahimik ang baryo namin dahil doon. Pero hindi ko maiwasang isipin na ang singsing na nakasabit sa puting tela sa pinto ay hindi pala anting-anting kahit pinaniwalaan ko ito. Akala ko sa kanya galing ang lakas na ginamit ko para kalabanin ang aswang, ngunit hindi pala. Habang abala akong nag-aasikaso sa loob ng bahay, dumating si Lolo. Nagpaalam kasi siya kanina na may kakausapin lang siyang dating kaibigan. Kahit sinabi kong sasamahan ko siya, umayaw siya dahil wala naman daw dapat ikabahala. Wala na daw aswang na aatake sa kanya.
Mas tumahimik kasi ang buhay namin makalipas ang 1 linggo. Andrew! Iho! Lumabas ka nga muna rito sa labas. Lolo, bakit po? May problema po ba? Mag-aaral ka na. Maganda ka na din dahil lilipat tayo ng bahay na ito. Ano po? Pupunta lang po kayo sa labasan ah. Bakit po tayo lilipat agad? Ang bahay doon, malapit sa eskwelahan, ay ibinebenta na. Matagal ko na rin binebenta ang sakahan. Gusto ko sana makapag-aral ka. Hindi pwedeng maging tambay at maghintay ka lang ng pasyente dito. Hindi dapat umiikot ang buhay mo sa pagiging isang albularyo. Hindi ko naman po kailangan mag-aral. Marunong naman po akong magbasa at magsulat. Sapat naman po siguro yun. Hindi sapat yun. Iho, mag-aral ka. Kahit ayaw mo. Naibenta ko na ang sakahan at nakabili na tayo ng bahay malapit sa eskwelahan. Ang natirang pera, gagamitin natin para magtayo ng tindahan para sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. Pero paano ang pagiging albularyo ko? Masaya na ako sa ginagawa ko ngayon, Lolo. Hindi natatapos ang mundo mo sa pagiging albularyo. Itigil ka na dyan at mag-aaral ka. Gusto kong dumating man ang iyong ina. May pinag-aralan ka na. Hindi ko na nagawa pang tumutol dahil yun ang gusto ni Lolo Badong. Bata pa naman ako kaya kaya ko pang mag-aral. Kaya kong bumalik sa grade 2 dahil naniniwala si Lolo Badong na mahalaga ang edukasyon sa buhay ko. Siya na rin ang nakipag-usap at nagpaliwanag sa mga guro sa eskwelahan tungkol sa kalagayan ko. Kaya naman walang naging problema. Makaraan ng 1 buwan nakapag-asikaso na ako ng mga kailangan ko para makapag-aral. Pumapasok na ako at natutong mangarap dahil kay Lolo Badong. Hindi na ako binalikan ng aking ina pero umaasa pa rin akong darating ang araw na pabalik siya. Sinusuklian ko naman iyon kay Lolo. Palagi ko siyang inaalagaan. Ipinangako kong hanggang sa huli, kaming dalawa ang magkasama. At kahit dumating ang aking ina, hindi ako sasama para iwan si Lolo. Kaming dalawa na lang ang meron sa isa't isa. Kahit matanda na siya, nagawa niya pa rin mapalaki akong maayos at protektahan ako sa masasamang nilalang. Lubos ang pasasalamat ko kay Lolo Badong. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento at sana po ay may natutunan po kayo at mas naipahayag ko ang lakas at pagmamahal ng isang lolo sa kanyang apo. Matagal na itong nangyari at mayroon na rin po akong sariling apo. Maraming salamat po sa inyo.